Agri-Food Fair and Bazaar tampok sa pagsisimula ng Abrenian Kawayan Festival 2023 sa Abra. Narito ang report. Formal nang binuksan ang Agri-Food Fair and Bazaar bilang hudyat ng Abrenian Kawayan Festival sa Abra. Tampok dito ang mga booth na gawa sa kawayan kung saan nakadisplay ang iba't ibang mga produkto mula sa 27 na bayan sa probinsya. Kabilang agri-products, mga naglalakihang isda, mga kakanin at maging ilang ginto na produkto mula sa pagmimina. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang tema ngayong taon ay Rambak Tibal Laygit Abrenyo o pagkilala sa tagumpay ng mga taga-Abra sa pagsubok na kinaharap gaya ng pandemya at ng nagdaang malakas na lindol. Pinagpiestahan ng mga magsasaka ang mga pananim na sibuyas sa Barangay Nagsanga, Pasukin, Ilocos Norte. Kanya-kanyang bunot ng sibuyas na pula at puti. Ayon sa grupo ng onion growers, mahigit 100 magsasaka ang naghakot ng sibuyas. Bahagi raw ito ng Onion Harvest Festival sa lugar. Masagana raw ang kanilang ani, kaya laking pasasalamat nila sa natanggap na biyaya. Lahat ng mga nag-attend ay nakangiting umuwi dahil sila na ang nag-harvest. Natulungan na nga akong nag-harvest. Sila nag-harvest tapos nung na-harvest na sila, pinakilo, pinagbayad sila sa akin. Kaya masaya sir, masaya. Joan Punsoy, One North Central Luzon.